Bituon sa parokya, si Mrs. Iris B. Pedron, Alyapalis, si Mr. Michael Erevia, Arayon Pagparapa. Okay, salamat Michael o Ma'am Iris. Amwat ko ang representante sa local government unit. Sila ang ginkoronahan niya ng agabi. Sa amin natin ng G-Liwat, nagsuporta kaya ako dito sa kila pagsayaw. Pinang mga salamat sa iyo. Nagsunod natin ng pagsayawon o sa rin na bahin para kita mangaon. Ang atong pagsayawon, ang atong Paris Press, Reverend Father Roger Abayat, Gania Paris, bumalik na ini para magigduyog. Ang atong school principal sa Pagpuginaw National High School, si Dr. Les Salino. Taga natin siya ako sa palakpakan ng sakayan.
Adinator FGO, pinamasan Vice Mayor, at mga Sangguniang Bayan, at ang mga PP's officials. Salamat Padre o Ma'am Grace. So, damo na po sa ano.